Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripot. So, last year, opinion ko is the year of the HE keyboards, okay? Year of the HEs, okay? So, kasama na tong Womier M68HE, okay? So, nagamit ko na to, and tara, i-review natin kung kamusta naman siya. Hindi naman i-review, okay? Pakita ko sa inyo yung mga features and specs niya. For the unboxing, may kasama siyang USB Type-A to Type-C cable, 2 extra magnetic switches, keycap and switch puller, at syempre, manual. So, kita nyo naman na 65% HE keyboard siya. Okay, so wired pa siya. Compatible siya sa Windows and Mac dahil meron siyang Windows and Mac mode. Pero yun nga, wired siya, feel ko, kasi sa polling rate. Syempre, medyo mahirap pang gawing 8K Hz ang polling rate ng mga keyboard dahil bago pa siguro to. Pero ewan ko, nagagawa naman nila sa mouse. Pero yun lang. Siguro medyo mahal pa yung technology if ever gawin nilang wireless to. So ngayon, stick to wired muna tayo. Speaking of polling rate, 8K Hz nga to. Kaso, tinry ko siya i-test. Pero yun nga, ewan ko, parang wala pa namang ganun ka-accurate mag-test ng polling rate ng keyboard based sa research ko. Napaabot ko lang siya ng 500 Hz based sa testing ko. Not so sure ba't ganon, pero kasi tinest ko yung Ako Mod 007 V3 ko, yun yung gamit ko personally. Napaabot ko ng 1K Hz. So, hindi ko alam bakit hanggang 500 Hz lang to. As for the keycaps naman, sabi sa website nila, PBT double shot cherry profile keycaps daw to. Pero tingnan nyo, hindi siya double shot. Ewan ko, siguro nagkamali sila pagdating doon. Pero side printed siya. So, okay na rin naman yung side printed kasi south facing rin yung keyboard. Tapos, ang nagustuhan ko dito is maganda yung pagiging PBT keycaps niya. Talagang nafe-feel ko dahil ang rough niya. Kaya hindi siya madulas. So, talagang bagay naman siya for gaming. For the switches naman, sabi sa website is Womier custom magnetic switches siya. Nakita ko sa housing niya, bottom housing, sa ilalim, makikita mo na may label siya ng HiMu. So, mukhang gawa siya ng HiMu. Diba? Ang tanga naman nun kung nilagay nila HiMu tapos nigawa na HiMu. Diba? So, maganda assumption yun. So, tara, next na ang typing test. Pero yun nga, wag tayo masyadong mataas ang expectations dahil ang magnetic keyboard is focus on gaming. Hindi siya sa sounds. Okay? So, pakinggan natin. So, yun na nga, tulad ng sinabi ko, hindi ako masyadong nag-expect sa sound. Expected naman na medyo hollowy, ewan ko. Kasi yun nga, ewan ko. Siyempre, mas catered towards sa mga gamers to. Dito sa mga enthusiasts ng mechanical keyboards. So, expected na. Tapos, medyo average naman yung sound niya, actually. Hindi naman siya ganun kapangit. Kasi medyo, umabot pa nga siya sa medyo low profile. So, for me, okay lang yung sound niya. Tapos, solid na solid rin ang pagtatype ko kasi aluminum ang plate niya. So, yung laman loob niya, feel ko dapat lang na medyo solid ang pagkakagawa. Kasi syempre, pag flexy ang plate, bababa yung mismong laman loob niya, madidetect siguro ng sensor na gumalaw siya. So, baka magka-misclicks ka di ba? So, tama lang na aluminum ang plate niya. And lastly, ang feel kong pinaka-importante sa isang HE keyboard, ang kanyang software or kung paano mo siya i-program. Actually, web-based siya. First time ko rin makagamit ng web-based software. Itatry ko, kung matanda ko, lagay ko dyan sa link. Sa description pala. Sa description yung link ng website. Meron siya yung tinatawag na dual effect click. Ibig sabihin lang nun, pwede ka mag-set ng isang key ng 2 functions. So, first function, pag hinold mo yung key. Tapos yung second function, pag tinap mo naman yung key. Meron rin siyang toggle switch function naman pag gusto mo i-hold yung isang key, tapos mag-isa na siyang raratrat ng key na yon habang naka-hold ka lang.
Next is yung dynamic keys. Medyo common na to sa alam ko. Dati naka-try na ako nito sa ako. Yung depende sa lalim ng pagpindot mo, yung magiging input niya. Sa totoo lang, hindi ko ginagamit yan kasi parang ang hirap gamitin ng dynamic keys pag hindi ka sanay. At syempre, yung cheat code na tinatawag nating SOCD or mas sikat na snap tap. So, isa-set mo lang yung 2 keys na gusto mo mag-snap tapping. Snap tapping? Word ba yan? Okay? Tapos, yun na yun. Ito, pakita ko sa inyo yung sample. Okay, so tara, testingin na natin yung sinet ko, A at saka D. Dahil nga, syempre, sa mga first-person shooting na game, yan yung mga dinadaya. So, daya to hindi ko sinasabing gagamitin nyo to Sinasabi ko lang na kaya ng keyboard. Ayan. So, A at saka D yung nakaset, syempre. Ayan. A, pag pinindot mo yung D, sumasabay na lang yung D. Pero yung A, hindi na nagtitrigger. Ayan, Kita nyo? Diba? Pero pag yung A at saka S, ayan, AS, gagana. Pero hindi sila nagsasabay. Dahil nakaset ako as yung last button na pinindot ko ang priority sa A at saka sa D. Ayan. So, ayan. Pwede rin pabaliktad. D, A, ayan So, yun na nga. So, D at saka W, ayan, pwede sabay. D at saka S, pwede sabay. Pero A at saka D, never magsasabay. Ayan. Kaya ng keyboard na to. So, yung other functions naman ng software niya, hindi ko na itatakal kasi common na rin naman. Like yung lighting modes at saka yung pagpalit ng function ng bawat keys, etc. So, nakita ko sa website nila, check the links down below na lang sa description kung saan mabibili to. Around 3,500 pesos siya ngayon as of this recording. Okay? So, for me, hindi ko kasi alam kung ganun kasulit ba. Kasi parang third ba? Third na HE keyboard ko lang to. Pero for me, 3,500 pesos, pwede na. Diba? Wala naman ako naging problema. Pinanglaro ko siya, kaya medyo review video to. Hindi to unboxing. So, kaya trinay ko lang sa kanya. Okay? So, wala akong naging problema. Hindi ko nga lang masyado talaga ginagamit yung mga cheat features niya. Okay? Kasi for me, lahat medyo naging cheat feature na like, dalawa function ng isang key. Masyado nang nagiging mabilis ang buhay natin. Ewan ko, siguro medyo old soul ako. Kaya ganon. Pero, if ever natuwa kayo sa keyboard na to, tsaka dun sa mga cheat features niya, links at the description down below na lang tulad ng sinabi ko sa inyo. So, thank you again to Womier for sending this HE keyboard, ang Womier M68HE. Version 2 pala to Hindi ko nasabi kanina, pero version 2 to. Okay? So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!